Good morning, brothers. Today is August 24 and we're heading to Naik, Cavite. Kasi papalagay natin yung muffler na sponsor sa atin. So, merong nagbigay sa atin ng isang muffler, no? Or open pipe. Kaya ipapakabit natin ngayon, no? Dun sa Naik, Cavite. At shoutout nga pala sa lahat ng subscribers natin na patuloy na nanonood sa ating mga videos. And yung YouTube nagsend na sa akin ng email na na-reach ko na yung 100 subscribers sa YouTube. And as of this moment, meron akong 135 subscribers sa YouTube. Kaya very thankful ako, no, sa lahat na nag-subscribe sa akin. Kaya kung ikaw ay nandito sa channel ko ngayon at hindi pa nakasubscribe, so don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka kapag meron akong mga bagong videos na i-upload dito sa channel ko dito sa YouTube. So shout out nga pala sa isang subscribers ko na nagbigay sa akin ng budget pambili ng full system exhaust. So ayaw na rin niya magpabanggit ng pangalan, pero shout out pa din sa kanya. Okay, so sa Facebook may nakita ako sa marketplace na akravopic na canister sa Genti Moto. So mamaya explain ko sa inyo, no, paano sila makontak. Kaya since wala silang elbow, sa iba natin ipapakabit. Kaya bago yun, papakita ko muna sa inyo yung unboxing ng canister mismo nun na akravopic. So since dahil malayo-layo to, let's insert ko muna yung unboxing. Okay, mga ka-brothers. So, mag-unbox tayo ngayon ng isang muffler or exhaust or canister, no? So, isa ito sa mga akravopic na replica. So, tingnan na natin kung ano yung nasa loob ng box na to, no? So, first impression, maganda yung packaging niya, yung box mismo. So, sakto lang, hindi ganun kalaki. Tama lang. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob. Okay, so ito yung nasa loob. Ito yung clamp. So, sa loob nandito na rin yung tornilyo na kabitan. Tsaka merong isang washer. Tsaka yung spring para connected dun sa pinaka-elbow niya. So, okay. Tingnan naman natin yung pinaka-canister mismo. So, wala nang laman, no? So, no? Maganda rin siya, no? Kasi meron siyang wrap na hindi magasgas o hindi magasgasan siya habang nasa biyahe. Okay, so, ito yung canister. Yun, no? Ang pogi. So, magaan lang siya, mga brother, no? Hindi siya ganun mabigat. Tapos yung akravopic na pangalan, hindi na siya naka-sticker kasi yung previous model nila kinakabit lang yun na sticker dito eh. Pero ngayon naka-emboss na siya. Yan, at saka maganda yung pagkaka-emboss niya. Hindi siya, sa tingin ko hindi siya ganun ka, no? Yung mabilis mag-fade o mabilis matanggal. Kasi pag ginawakan niyo siya, oh, makapal. Tapos yung kulay niya, matte black. Matte black siya. Kaya parang astig siya tingnan, no? Pag naka-matte black. Tapos, as per the owner, si Sir Blake, yung pinagkuhanan ko ng canister na to,
mas tahimik siya kumpara dun sa mga naunang model. Kasi yung silencer niya is mas maliit. Yan kung nakikita nyo. So, mamaya masusubukan naman natin pag naikabit na sa motor natin. Tingnan natin yung ano. Sa tingin ko yung kulang lang sa packaging na to, sa muffler, wala siyang allen, yung pambukas dito, hindi siya kasama. So, much better siguro, no, kapag ka bumili kayo, nakasama na yung pangkalas. Pero hindi naman siya issue kasi kapag ka nagmumotor ka talaga, kailangan meron kang baon na allen wrench dito, pambukas, no? So, since meron naman ako dito, tingnan natin. Buksan natin. Okay, so buksan na natin, no? Kung di ako nagkakamali, yung mas naunang version dito, yung tanggalan is nandito sa baba. Pero ngayon nandito sa may gilid. Tingnan natin, ah. Yun, tanggal na. So, tingnan natin. Yun. So, ito yung pinaka silencer niya, mga brother, no? Mas maliit nga tsaka konti yung mga butas. Yan, no? Konti. Dun sa mga naunang labas, mas marami ata na ganito, butas. Kaya mas maraming lusutan ng hangin. Kaya mas maingay kahit may silencer. Pero ito, mamaya titingnan natin kung tahimik siya. So ito yung sinasabi sa akin ni Sir Blake na na-adjust yung silencer niya. Halimbawa dito, pwede mong iusod pa. You know, ibang ano naman siya eh. Ibang allen pa pala to. Pero ito yung sinasabi niya sa akin na pwedeng i-adjust pa yung lakas ng silencer niya. Ililipat mo lang to, depende sa gusto mo. Diba ito, pag nilipat mo dito, syempre yung buga ng hangin, dito na lang papasok, palabas dito. Ito yung pinakasagad, kaya medyo mas maingay siya konti. Pero habang mas nililipat mo siya palapit ng palapit dito, mas tumatahimik siya na mas tumatahimik. No? Yung tunog niya. Siguro imposible naman pag dito mo siya nilipat. Ito, yung pinaka-stopper niya. Pag dito mo kasi nilagay yun, sigurado, yung hangin wala nang lusutan palabas eh. At pwede mo din siyang tanggalin na. Ito, pinaka-silencer niya. Tanggalin mo na siya ng buo. Huwag mo nang ikabit. Para mas malakas yung buga niya kapag naka-silencer. Depende na lang sa preferred nyo na ingay, no, ng motor niyo. Ako kasi ayaw ko din ng maingay masyado. Wala lang akong choice na magpalit kasi kinalawang na talaga yung ano ko yung muffler ko yung pinaka original ng Honda CBR mismo. Kaya ang gagawin ko, magpapalit ako ng canister o ng full system exhaust. Pero lalagyan ko rin ito kasi gusto ko ng tahimik lang, no. So yun lang mga ka-brother, sana nagustuhan nyo, no, yung unboxing natin ng akravopic exhaust. And later lalagay ko na lang sa description kung paano mako-contact yung seller nito, no, kasi wala akong information na sa cellphone ko. So yun na lang, no. Check na lang natin mamaya yung pinaka sound check nito nang merong silencer at saka walang silencer. So yun, thank you. Sana na gustuhan nyo yung unboxing, no? Kahit na yung boses ko parang robot. Sobrang excited kasi pagising ko, tumayo agad ako, tapos sinuot ko yung helmet ko dahil nandun yung camera. Tapos nag-review na ako dun sa unboxing diretso. Sobrang aga pa nun, kaya yung boses ko medyo namamaos-maos pa na
parang robot, no? So pero medyo sana malinaw naman para sa inyo, no, yung pag-explain ko doon sa canister na nabili natin. So again, shout out sa kay Sir Blake. Yun yung pangalan ng kausap ko sa Genti Moto. So sa Facebook, type nyo lang yung Genti na word, then makikita nyo na agad yung page niya. So pwede nyo siya i-message diretso kung magkano yung presyo ng canister. So yun, medyo malapit-lapit na tayo sa shop. So update na lang, no, kung ano yung pangalan ng shop na pagpapagawan ko at kung solid ba yung paggawa nila ng elbow dito sa canister natin. Shoutout nga rin pala kay Kaboy Moto Vlog and kay Air Moto V, kasi sila yung nagturo sa akin kung saan located yung shop na pagpapagawa ko ng elbow para sa canister, no. Kaya shoutout sa inyong dalawa, and kita-kits soon. So nandito na tayo sa shop. Update ko kayo kung ano yung pangalan din ng shop, para kapag gusto niyo magpagawa, pwede niyo siya sadyain, no? So yung daanan na to is Naik Maragondon Road, no? So makikita niyo siya sa left side kapag galing kayo ng Naik proper. So magpo-post din siguro ako ng picture dito mamaya. Okay, so tapos na tayo. Sound check tayo, no, habang biyahe pa uwi ng Tansa. So tingnan natin kung maganda ba pakinggan habang sa biyahe. So enjoy. Minor pa lang yan. Minor. Minor pa lang. Mas malakas.